Ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Ralph's Secret File. Si Ralph na sinisisi ang sarili kung bakit nasira ang buhay ng kanyang asawang si Trixie. Pakiramdam niya, ito ang karma dahil sa nakagawa siya ng pagkakamali. Nagkaroon po ng cancer ang kanyang asawa. And eventually, binawian po ito ng buhay. Masakit na siya ay biyudo na, ulila na sa ina ang anak nila. Hindi niya pa nababayaran ang mga utang nila. Hindi niya alam kung paano niya tutubusin ang mga naisakripisyo niya para sa pagpapagamot ng kanyang namayapa ng asawa. Nagluluksa pa rin sila sa pagpanaw ni Trixie. Pakinggan na natin ngayon ang mga kabisyo nating nag-share ng kanilang mga thoughts, comment suggestions, and viral reactions. Eto po ang sabi ni JP Babasa. Sakit naman nun, ma'am, para sa akin. Bawi na lang siya sa anak nila at ipaalala niya sa anak nila na laging buhay at laging nakagabay ang kanyang nanay sa kanya. Move forward. Yun lamang po from JP Babasa. Bawi na lang sa anak. Ito naman ang sabi ni Robert Tirao. Sending hugs and condolences to you, sender. Nakakasadang nangyari sa'yo. Pakatatag ka lang at malalagpasan mo rin ang pagsubok na iyong hinaharap. Ito pa sabi ni Dr. J. Hi Ralph, condolences sa pagkawala ng asawa mong si Trixie. May mga pagkakamali tayo sa buhay, but it does not fully define kung ano talaga tayo bilang tao. Hindi man natin maibabalik ang nakaraan para itama ang mga mali, pero may future tayong kailangang harapin. Uusad ang oras, whether we like it or not. Nakaka-relate ako actually sa'yo because cancer din ang ikinamatay ng mother ko. Ang huling habilin sa akin ng mama ko is acceptance. Tanggapin natin ang kapalaran. That is the initial step towards your full healing. Huwag mong sukuan ng anak mo. You still have each other. Maraming salamat, DJ Rocky from Dr. J. Acceptance. Ito naman ang sabi ni Marisa. Kung hindi mo sana iniwan ang pamilya mo, Ralph, sana nadamayan mo siya sa pakikipaglaban niya sa sakit niya. Sa kabila ng nagawa mong kasalanan sa kanya, inapatawad ka pa rin niya. Nakasama mo pa rin si Trixie kahit sa huling sandali ng buhay niya. Bumawi ka na lang sa anak mo. Alagaan mo siya ng mabuti. Condolences sa iyo. Ito naman po ang sabi ni Bernard. Naiyak ako. Kung kailan tinatama mo na ang lahat. Tsaka pa ibinawi sa iyo ang biyayang makasama mo ang iyong asawa. Magpakatatag ka, sender. Si Lord lang ang nakakaalam ng lahat. Ginawa mo naman ang lahat. Kaya patawarin mo ang sarili mo para makamove on ka na. Pabati po sa Barriaga family, Sunito family at sa Ramirez family. Nakikinig ngayon sa programang Secret Files. Thank you, Bernard Laurejas. Ito naman po ang sabi ni DR. No sins shall not go unpunished. Well, Ralph, condolences sa asawa mo o sa inyo. Pero, that is the price you pay sa pag-cheat mo sa kanya. So, forgive yourself on what you have done at focus na lang sa anak mo. Ingat po, DJ Rocky. Keep safe and love you. Ito pa sabi ni Mariel. Grabe nakakaiyak ang kwento natin tonight. Condolences, Ralph.
Oo, mahirap mawalan ng asawa pero need mong maging matatag para sa anak mo. Kailangan mong buhayin siya kahit wala na si Trixie. Nagloko ka, oo, pero wala naman yung bearing dahil nangyari na ang lahat. Mahalaga ay ginawa mo pa rin yung nararapat para sa iyong asawa. Kailangan mong magpakatatag para sa anak ninyo. From Mariel. Eto pa sabi ni CS. Naawa ako sa bata. Kasi harap-harapan na niyang nakikita yung nanay niyang nag-aagaw buhay. And I'm so sorry to hear your mistake, Sender. Dahil nagtaksil ka sa kanya. Hindi mo yung naisip na meron pala siyang malubang sakit. Kaya, ayun, napatawad ka agad. Na-imagine ko na naman yung isang lalaking umiiyak ng dahil nagsisisi. Alam nating mga lalaki na sabihin natin ginusto yun kapag nagluloko, pero hindi talaga natin naiintindihan yung consequences ng mga kasalanan natin. Ganun talaga ang buhay. Maraming lessons. From CS. Ito pa sabi ni Cardo. Ang ganda ng kwento ng sender natin. Napakahirap mawalan ng minamahal. Ang dasal ko ay maging okay ka na at ang iyong anak. Ito naman po ang sabi ni Katrina San Jose. Sa buhay walang rewind. Kaya habang nabubuhay tayo, gumawa lang tayo ng mabuti. Nasa huli talaga ang pagsisisi. Pero wala na tayong magagawa. Nasa tahanan na ng Panginoon si Trixie. Ang magagawa mo na lang sa ngayon ay magsumikap na matubos ang bahay at maging mabuting ama sa anak ninyo. Matutuwa si Trixie lalo sa ganun. Nagawa mo naman lahat para sa kanya, kaya wala kang dapat ika-guilty. Condolences sa'yo, Ralph. Ang dami pa pong nag-comment sa ating secret file for this evening. At lahat po sila halos nakikiramay sa pagkawala ng iyong asawa. Sender. Mahirap, pero wala kang choice kundi ipagpatuloy ang buhay na meron ka. Kasi kapag huminto ka, anong mangyayari? Pwede bang pabayaan mo na lang ang anak ninyo? Pwede mo bang hayaan na lang na maremata ang bahay ninyo? Pwede ba yun? Hindi, di ba? Ang only choice na meron ka ngayon is mabuhay. Mabuhay kahit may daladalang sakit. Kahit meron kang bigat ng nararamdaman. Kahit meron kang nararamdamang pagkalumbay. Kahit naghihinagpis ka ngayon. Kahit nagluluksa ka ngayon. Kahit bitbitin mo pa to ng kay tagal. Ilang buwan, ilang taon, isang dekada. Kahit bitbitin mo pa to ng buong buhay mo. The only thing that you have to do is to live. Kasi hindi ka papatay. You are here for a reason. Yun ay ibigay pa rin ng best para sa anak ninyo ni Trixie. Iniisip ko na lahat ng tao sa buhay natin, yung mga dumadaan, nag-i-stay, merong purpose sa buhay natin. Depende lang yung pangunawa natin. Or nakadepende sa pangunawa natin yung purpose nila sa buhay natin. Iisipan mo na lang talaga ng magandang purpose eh. Yung tipong, kaya siguro siya dumaan sa buhay ko kasi para ituro niya sa akin yung tunay na definisyon ng pagmamahal.
And somehow, kapag hinihimay-himay natin yun at kapag sinusubukan nating unawain yung mga bagay na ang hirap unawain, medyo nakakaramdam tayo ng comfort. Kumbaga may pampalubag loob. Na kahit ang sakit-sakit, okay, sige, may pampalubag loob. Minsan kailangan yung ganun eh. Yung mga ganung klaseng understanding at pagbibigay ng meaning para kahit papano palubagin mo yung loob mo sa nararamdaman mo sa kasalukuyan. Kasi kung hindi mo gagawin yun, baka mabaliw ka na. Kung hindi mo tutulungan yung sarili mo, baka hindi ka na umusad. At isa pa, you have to forgive yourself. Sabi nila, ang hirap daw magpatawad. Totoo naman yun. Mahirap magpatawad ng ibang taong nakagawa sa'yo ng kasalanan. Lalo na kapag pinagtaksilan ka. Yan, mahirap eh. Pero tingnan mo nga nagawa ng misis mo na patawarin ka kahit na niloko mo siya. Kahit na may nangyari sa inyo ng kaopisina mo. Or kaopisina tuloy, kaklase mo. Nagawa ka niyang patawarin. Yung nagawan mo ng kasalanan, nakapagpatawad na. Eh ikaw, na gumawa ng kasalanan, napatawad mo na ba yung sarili mo? Minsan kaya hindi rin tayo makausad kasi yung sarili natin hindi natin napapatawad. We're too hard on ourselves. Hindi porke pinatawad mo yung sarili mo, ibig sabihin, uulit ka na naman sa kasalanang nagawa mo. Hindi porke niluwagan mo yung sarili mo, pinatawad mo yung sarili mo, ibig sabihin nun, wala ka ng kwentang tao. Hindi yun ganun. You forgive yourself because you want to feel that you are free. Free again, ha? Not to do the wrong things, but free from all the pain. Hurts. Hirap kalaban ng sarili. At minsan yung mga bumubulong-bulong sa akin na hindi, kasalanan mo yan. Alam niyo po bang bulong ng demonyo yan? Kasi, ang demonyo, ang gagawin sa iyo yun yan. Saan yan? Sabog yun. Ang gagawin sa inyo yan, papamukha sa'yo na wala kang kwentang tao. Na ikaw ang pinaka-makasalanang tao sa mundong ito. Na hindi ka na makabangon. Tapos biglang mararamdaman mo yung guilt and yung shame. At yung guilt and shame na yan, okay naman yan for a time na maramdaman mo kasi at least kahit papano, maramdaman mo man lang, ay, nagkasala pala ako. Okay yun, yung may konsensya ka pa, ganyan. Okay yun. Pero kapag pinatagal mo, na maramdaman mong, oh my God, nakakahiya ako, guilty ako, hindi ka na makakausad. Yun ay bulong ng demonyo. Na parang wala ka ng kwentang tao, na di mo dapat patawarin yung sarili mo, being hard on yourself. So dapat kabisyo, subukan mo na labanan yun.
Subukan mong pakawalan yung sarili mo sa guilt and shame. Because you will be stuck there forever. You will never experience the joy of life kung hindi mo hahayaan ang sarili mo na makatapak paabante. You are not your past and you are not defined by your mistakes. Meron tayong tinatawag na growth, character development. You can always learn from your mistakes. At kung sino man yung bumubulong sa'yo na sinasabi na wala ka ng tsansang magbago at ikaw ang may kasalanan kung bakit nangyari lahat ng yun sa asawa mo, sabi mo sa kanya, tama ka. Gusto mo, tampalin kita, gano'n. Shutdown mo lang yun. Ang kung pakinggan yun. Kasi nandun lang yung bumubulong para ma-stuck ka sa sitwasyong yan. Anyway, I would love to know your secrets. Share it to me, raketera@gmail.com. Hugs to you, Secret File Sender, and I hope and pray na mabayaran mo lahat ng mga utang ninyo and you get by. BRB as in bathroom, rate yourself with me, DJ Rocky. And you are listening here sa 90.7 Mom Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Ralph's Secret File. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!